lang, alam mo, nakita kita, pinipicture mo pa yung babae, bakit nagagandahan ka? Sino pinipicture akong babae? Oh, sa maisan! Oo, at okay lang maitim ang paa, wag lang maitim budi. Tigi 1 decibel. Magsiselos. Daniel right now. Pigati, dalamhati, lumbay, kirot, hinagpis. Ano to? To answer the question, yes, totoo pa naliligaw. Ha? Totoo yan? Diligawan niya? Turuturuan mo ako niya. Turuturuan mo ko magmahal, Alden. Paano mo nagawa? Kape ko? Ano? Gusto mo ba sumaya? Laro tayo ng tumawa ka, talo ka. 3 buhay natin agad simulan. Ano to? Nagkikaspahon. Ang kahulugan ng Noli Me Tangere ay touch me not. Ano naman ang kahulugan ng El Filibusterismo? The filibuster. Touch me please. Malandi ka! Pero okay lang, kanya-kanyang paraan niya, di ba? Sunod. Ano to? Natatakot ako sa mga 360p. Doon ako nadadali. Poka, can I change the mic? There's bad breath here. Sorry, mabaho talaga yung mic. Sorry, I can't. Baho. It's amoy maasim. Sorry. Pagmahal mo! Okay lang I don't wanna yun! have halitosis, you know. Tulo ba yung mga politek? Di ka naman umaakal, mahal mo pa siya eh. Packaging ng Ferrero yan. Practical na talaga ngayon, ha? Pagmahal mo, diba? Pag sa pakiligin mo sila, gamit itlog. Sino nagbigay Para sa'yo pakiligin din nila itlog mo. Itlog tsaka bulaklak. Wais na ngayon yan, yan magmahal. Mahal magmahal. Sunod. Ano to? Oh, si Alden! Ah! Si Victor! Naku, ito na si Victor magtanggol. Tagapagtanggol, umalis na si Daniel. Parang abanger. Parang abangers lang. Nung umalis si Daniel Padilla, dumating na siya! Para ipaglaban. Sige, bigay mo lahat. Ayun na nga! Nako, nagiginig na ang damnation! Itago nyo to sa mga kulto! Mga kulto ng mga tita nyo! Nako po! Umamoy pa ng leeg! Uy, bitaw-bitaw naman! Baka kumawala yan! Uy, yun o, sarap ng hawak oh! Parang ano lang eh, parang hindi ka makakawala dito ka lang. Siguro yung hina-high blood yung mga kulto ng mga nanay, no, naniniwala na may anak si, si Alden tsaka si Catherine. Si Alden tsaka si Maine pala. Shot! No, meron shot na yung BJ, ba yung tawag? Sana sana desisyon to ng puso, hindi business decision ni Alden, pero okay lang yan. Kung mundo nga, pinaglaban niya eh, kaya niya bigay yung mundo sa'yo. Paulit-ulit mo lahat ng pinapadala ng admin ko, puro ito, kilig pietnog na naman kayo. Leche, ayoko na, puro copyrighted. Ilan ba? Ito naman binaliktad. Kilig itlog lahat. Pag kinilig ka, talo kayo na yung name ng video. Ayun na si Daniel, yes! Tumating si Daniel. Kape ko? Ano? Ang ganda ng edit. Iyak-iyak ka. Bumalik ka kay Summer. Bumalik ka kay Summer. Bad trip. Tagay tayo malaki. Tagay na okay lang yan. Try mo baka nangyari ka kaya. Bad trip. Turuturuan mo ako niyan. Turuturuan mo ko magmahal, Alden. Paano mo nagawa? Alam niyo ba yung toxic cam theory? Naalala ko lang. Pagka galing sa 11 years sa relasyon, baka magpakasal agad sila dyan. Parang kabababa ng taxi cab. Parang yung journey. Tapos na siya sa journey. Na siya, nag-level up na siya. Teach me how to doggy style na next niyan. Sunod. Kaya tanggalan mo isang buhay dyan. Gusto ko sumaya eh! Ang hirap naman yan! Traffic na nga para humahaba pa yung kalsada. Ayop! Sige, singhutin mo yung libag. Pag may halong
may halo usok talaga eh. May hilo ka eh. 5576. Yan. Lumabas na naman yung sugal. Ang pagmamahal naman ay sugal din. Hindi ibig sabihin, no, magkakapera ka. Bawas ka ba? Sunod, galawang osas bata. Yan, yung asim niya. Hanggang dyan na lang yung kilig ko. Nasaan na? Asim. May bagong naman eh. Sarap naman ah. Ang asim ng pumuporma sa'yo. Tanggal kilig. Puro kirot ang napalitan eh. Sunod, Daniel Padilla right now. Ginusto naman na yun. Madami pang iba dyan. Sunod. Ayan na, lumabas na. Tagapagtanggol ni Maine. Tatahabulin ka nun hanggang patayan. Handa Ako, ako sa hahabulin ka din yan, Daniel, pag sinubukan mo kay Maine. Patayan. handa ako sa kanya. Bobo ka ba? Hindi mo kaya si Cardo, Greg. Mag-isip ka bago Di mo ako kaya. Di mo kaya yan. Di ba governor na siya? Konsehal. Ewan ko pa sabi. Dapat tumakbo yan. Sunod. Galing kay Glenn. O sige, pero lambingin mo muna ako para paglaruin kita. Ay, Paano Ayaw mo ko! lambingin mo si mami? Ayaw! Di ko alam ang lambing. O sige, pero lambingin mo. Pag ganyan ang sagot sa'yo, iwan mo na. Madi marunong lumambing. Wala kang kambing. Sunod. Akala niya, ayan na, nagsisimula na. Magkakaroon ng dalawang kulto. Kulto Aldab. Tsaka Aldrin. Ang baho na Aldrin. Wait. Victor! Labanan mo! Labanan mo iyong labanan mo iyong overthink. Labanan mo. Sa panga... Wow! Nakaamoy pa oh. Pero di ba meron silang movie? Nagtag-top ng charts nga yun eh. Yung kanilang... Ano nga pangalan ng movie na yun? Ayun, Hello Love Goodbye. Okay? Ano to? To answer the question, yes, totoo pa naliligaw. Ha? Totoo yan? Diligawan niya? Bobo ka ba? Alam mo, napakadali lang yan eh. Para sa mga tita. Tulad ng mga tita, titong naniniwala sa may anak sila, Alden. I-search nyo lang. Search nyo dyan. Alden. Tweet. Search nyo. Ayan na. Yung tayong tutorial ha. Wala. Grabe. Akalain mo yun? Mga pinopost sa Twitter, wala sa ano? Isip, akalain mo yun? Pinost sa internet, hindi totoo. Grabe, nakakagulat naman. Sunod. Di ba mapatay itong trend, ano? O yan, sige, tanggalin mo. Yan, tanggal ka. Tanggal kilig mo. Okay ba? At least, di ba? Kaya magpakilig pala. Meron ka dapat agad pulutan. Kung hindi ka pupulutanin mamaya niyan. Kat deserves crown as queen. Siyempre masaya ka, si box office queen. Hindi ba ako box office? Mas box office din ka. Ikaw naman. Marami naman akong box office. Ayan. Di yun na lahat. Kasi, Ikaw talaga. Insecure? Para insecure siya. Competitive. Ako okay lang naman sa akin competitive. Pero kung alam mo naman, ako gusto ko medyo competitive yung ano ko eh, yung jowa ko eh. Yung parang palaban, alam mo yun, parang pag nilambing kita ng ganito, times 2 mo. Kasi ito times 3 ko, times 4. Hindi lahat masaya. Pero kung gano'n, syempre, nasa lugar ka na nakapokus tayo dun sa isa, bigyan mo naman siya ng limelight. Daniel talaga. Buti pa si Summer. Alam kay Maria, hoy, yung reaction ni Kat. Happy birthday, Kat! Hindi ko ginagawa to. Ito yung private niyang birthday party. Ako, alam mo na regalo niyan. Ilalabas yung martilyo ni Victor! Magtanggol! Yun o! Sunod! I want my life into Pain you get there. Pigati, dalamhati, lumbay, kirot, hinagpis. Nilabas ko na yung exodia ng lahat ng kalungkutan. Tapos nakikita mo pa sa gilid to, may naglalambingan sa labas na nasa tricycle. Babangga ko na to! Ang hirap pumigil sa stoplight niyan. Sunod! Diyos ko, nandiyan na siya. Sarah, huwag ka magsiselos. Hindi ako pwede magselos. Hindi ako magsiselos. Daniel right Ito kayo, now. Nicolas. May kabit ka. Akala ko ba ako lang? Eh, bakit may iba pa? Ikaw lang sa ngayong araw. Hindi. Dili ako silos. Selos? Bakit naman ako magsiselos? Jealousy. Wala namang masama kung magselos, Ki.
Oo nga. Isa, hindi nga ako nagsiselos. Ma-pride kasi tayo eh. Bahala ka nga dyan. Okay na, bakit na ba magsilos ah? Wag lang baliw si Ilus. May baliw kasi na si Ilus, alam mo yun. Kung nagsilos siya, okay, sabihin nung mahal ka niya. Kung hindi nagsilos sa'yo, either secure siya sa'yo, o wala naman dapat kasi pagsilusan in the first place. Sunod. Ito pala si Saber eh. Mapaala, di ba? Bakit naman? Exciting naman. Yeah. Numabay at nilat na ang bahala. Hanggang sa baba na sila ng mga amo niya. Yan ang gusto ko, doggy. Doggy style. Bye-bye. Bait-bait na ba? Saya-saya niya. Sunod. 5 signs na may pag-asa ka kay crush. 1, nakikipag-usap siya sa'yo. Ano ba? Naman! Pagod na ako. It all interconnects. Muna nakita ko na naman yung mukha niya. Nung nalaman ni Andy na hindi pa nakaka-move on si Catherine. Sunod. Padaan po. Oh my God. Artista ba to? Para artista ata to. Grabe. Ay, putong na. Parang nakikipagbardagulan dito. Pretty! Hindi yung Oh my God. hindi yung sagi, sagasa. Yun alam ko tapos yung Chocolate Hills issue. Para si Alden yan, opportunista si di ba? Si Alden. Alam, nakita niya na bukas na, kinuha niya eh. Tinake niya yung opportunity. Wala ba sa bato? Normal lang naman yun, di ba? Tingnan ko na kayo sa leti. Hindi ako matatapos ito eh. Nainig mo ba ang tibok ng aking puso? Basag na basag! Tanggal kuliglig sa tenga. Okay, nice. Ayoko na. Sunod. Sa tenga. Ano kay Nelski? Sunod. Ang tapang! Kabit lang naman. Di ba sa aso yan? Sunod! Diba? Hindi ka man lang kinilig sa effort nila, Tay. Leche. Ito, marami kinilig dito. Kay Nanaminday Castro, galang kay Minato Shiba. Okay, marami mga babae dyan na mahilig dyan. May live action na tayo. Sunod. Ito naman, no? Isa ko pag kinikilig ako pag inaaraan ako eh. Pag kumakanta talaga, dapat galing sa dibdib. Diba? Ilabas mo lahat. Sabi, ganda ng vocalization. Hey! Kontento na gusto kita. Ito na, ayun mga songer oh. Turn out the lights. Woo! Grabe naman, hanggang langit ang kinikilig din ako sa boses niya. Tunad. Group effort! The dark! Need it anymore! Perfect grade! Bagsak natin si Marlo! Okay lang yan, audience impact! Impacto! Sabay-sabay! Sabay-sabaw! Kaya mo buhatin yan, yung nasa kaliwa, tataas. Kaya mo buhatin yan, tatlo yan. Tigi 1 decibel. Ay, sara na niya na yung call. Okay na, tulugan na. Sunod! Ito kay MotoJ. Kailangan ko sa TikTok to. May 2K followers ako. Ay, wow! Grabe, dami naman. Paisa dyan, oh. Meron kang susi ng patron! Wala! Kaya gusto ko sinusuyo ako ng babae. Diyan ako kinikilig, eh. Paano pa sila babalik kung walang susi yung patron? May susi na yung patrol, sabi. Putang ina mo, JJ. Ang ingay mo pa sa vlog ko. Ang ingay mo sa vlog ko, hayop ka. Nagbablog ako dito. Uy na lang. Tapos tawa. Sunod. Anong magandang motos?
kinikilig ako dyan, di ba? Either pwede sa pag-inom o pwede sa pag-ihi, di ba? Ayan, subo mo to. Sunod. Oh, may end dyan. Kinabahan ako. Bakit kailangan itong kulay? Sunod! Galing kay Lorenzo, ilang coke pa ba ang need kong inumin? Marami. Coke dapat ay ibigay mo. Di ba si Diwata yan? Nga pala, no? Siya nga pala yung galing dun sa ano. Pag ito nag-20k likes, punta tayo kay Diwata pare. So nga pala. Grabe yung evolution, no? Ito, Echo Place. Mas masasarap pa kachat yung tropa, di ba? Kaysa si Elab. Yan, overtake malala. Naku, alam mo na, baka pinatulog nyo ngayon, ha? Ba't nanonood ka pa? Naglalaro ka pa. Yari ka, boy. Sunod. Galing kay RJ. Just like poof, then she's gone. Addicted, don't know what. Oh! I can't stop it when I Oh, sa maisan! Oo, at okay lang maitim ang paa, wag lang maitim budi. Kaya na nagpapakilig sa akin eh. Hey! Sunod! Good vibes lang ito. I may be imperfect but look what I pulled. Ako napupull ko na lang yung hamstring square. Hey now, this is what dreams. Yan ang masarap sakyan. Hey, mahal ka pa, di ba? Hindi ka sinisigawan, hindi ka pinagbibintangan pag nananaginip. Ano to? Yung bumili ka ng coke, tapos tinanong sa'yo ng tindi. Minsan. Sunod! Ito, natulog lang ako naging babaero pa. So, may kinakain kang kaiba? Bakit ako may inis? Labo, ako mga tanong-tanongin ng ganyan. Alam mo, ako yung panaginip mo, hindi ko pa nakakalimutan ng gawin. Totoo lang, alam mo, nakita kita, yung pinipicture mo pa yung babae, bakit nagagandahan pa? Sino pinipicture akong babae? Ayun yung mata niya, kaya may migraine yan, ayun yung laser eh. May tracking yan, ipapunta sa'yo eh. Wala kang kawala eh, kahit sa panaginip. Ito panaginip ko. Tangina, ano kinalaman ko? Sabaw ka ba? Anong kinalaman? Ba't nandun ka? Talaga. Yung sa Fortuner, nandun siya sa likod ng Fortuner. Pinipicturean mo. Tapos sabi ko, parang akong familiar yung picture sinum ko. Nakita ko yung reflection mo dun sa salamin. Alam mo, makakapag-zoom ka sa alam mo, para makatulog ka sa gabi, totohanin na natin kung gaganin tayo mo lang ako. Sige. Oo, talaga. Nakapag-cellphone ako. May data ba sa panaginip mo? Pwede naman, anligig ba yan? Ano ako? Bigla ka din. Bigla ako. Tangina mo ka. Tangina. Wala akong kinalaman sa panaginip mo. Sep, si ate, alam niya kung gaano ka crazy yung sinasabi niya. Naging Okay lang. salbahe pa ako bigla. Alam, tinan mo yung ginagawa mo sa akin, love. Ay, kawawa ka naman talaga. Tinan mo yung ginagawa. Ako na pipindot ng shutdown. Nasaan na yung button ko ya? Ano talaga ako, nababati pa ako sakit. Alt-tab mo na yan. Palitan mo yung screen. Alt-tab mo, Valorant na lang tayo. Dota o LOL. Ayan, ang sugal na ang daming sugal. Yan ang literal na pighati keron. Dalamhati. Ilang piece. So, tapos yun, nanalo ba kayo o natalo? Okay lang, importante, masaya ako sa pagmamahala ng iba. Doon na lang tayo mapapangiti eh. Gusto nyo pa naman ito, panoorin nyo na agad to. Meron tayong playlist sa baba. Paulo na ba maalam? Sure.